Ang bagong munisipyo ay hindi lamang istruktura, kundi isang bagong tahanan para sa mga Poraqueño. Ito ang pahayag ni Acting Mayor Myla Clarete sa inaugurasyon ng bagong Porac Municipal Hall nitong Miyerkules, February 5. Kasama ni Clarete sa inaugurasyon, sina Pampanga Vice Governor Lilia Pineda, Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority Chief Operating Officer Mark Lapid at si Senator Lito Lapid na tubong Porac at tumulong sa pagsulong ng budget upang mapatayo ang munisipyo. Tahanan po natin sa mga darating na taon, darating na dekada at tahanan ng susunod pang henerasyon. Ing bayo tamo po munisipyo, simbolo niya po ning pamag-asenso tamo po bilang balen. Patunay yan naman po ini ning malasakit at determinasyon darengke katamong mamuntukan para lalong galingan at ayusan in pamagserbisyo kareng memalen. Higit 420 million pesos ang ginugol sa pagpapatayo ng munisipyo na may floor area na 3,500 square meters. Nakapaloob ito sa 3 ektaryang lupain na ipinagkaloob ng pamilya ni dating Porac Vice Mayor Genaro de Malanta na nagsilbi noong 1960 hanggang 1963. Ayon kay Clarete, ang pangunahing dahilan ng pagpapagawa ng bagong town hall ay dahil bukod sa luma, masikip na rin ang dating munisipyo. Bukod sa mga serbisyong ihahatid ng Municipal Hall, maaari ring pasyalan ng mga Poraqueño ang fountain sa fasad nito na may lights and sound pa. Bukod sa munisipyo, kabilang rin sa mga pinasinayaan ang newly built Municipal Police Station ng Porac na nagkakahalaga naman ng mahigit 28 million pesos. Inspirasyon raw ito para sa hanay ng pulisya upang mas pagbutihin pa ang kanilang serbisyo. Malaking tulong po ito sa ating mga kapulisan at sa community natin. At rest assured po na ang ating mga kapulisan ay magtatrabaho po ng maayos para sa kaligtasan po ng mga Poraqueños. Samantala, kasabay ng inaugurasyon ng 2 gusali, nagkaroon din ng turnover at blessing ng 20 brand new ambulance na ipinamahagi naman sa bawat bayan at syudad ng Pampanga. Ashley Punzalan, CLTV 36 News.